Good day mga paps. Mag-New Year na. Sorry, napaka tagal ng mga mga binili ko, mga install ko sana. Ngayon dumating na rin sa wakas yung oil cooler. After long days. Almost 2 weeks. So yun. I-unbox ko siya. Hindi ko alam ma-install ko to ngayon, pero baka next year na. Next year niya by January. So yun. Titingnan natin. Ito kasi medyo mura to mga paps. Yung price nito iyaano ko na lang sa pagka na tapos yung pag-install ko. So yan. Pero itong binili ko mga paps, pang wave talaga to ng oil cooler. Pero pwede rin sa mga 150. Tapos may binili rin akong isa. Ito. Para dun sa adapter niya. Dun sa engine. Yeah. Tama kasi baby ko eh. Hindi ko siya maasikaso ngayon talagang busy. Sayang. Tingnan lang natin. Yan. Oh, yun. Yun, simple lang mga paps. Pang wave talaga siya. Pang wave yung mga pares ng wave. Yan. Pero pwede rin sa natin. So, tingnan natin. Ito yung sa binili ko na isa. Para sa adapter. Yan. Para sa engine. So. Yan. Ito yung iyaano sa engine. Nasa labasan. So yun. Yan siya na kasama yung anak ko. Kulit kasi nito eh. Kaya kasi nagbabantay sa akin. Tignan natin yung loob. Wait lang muna baby ko. Ito. So yun, balik tayo mga paps. Baby ko. Titignan ko siya. Sorry mga paps. Nadoble yung ko. Meron pa akong isa na darating. Magbebenta ko na lang yun. So yun. Medyo maliit lang siya tignan. Ayan, pero medyo maliit lang siya. Pero mukhang okay naman. Yun, ito yung lagyan. Yung mga nabibili sa mga 3.8, mas malaki yun eh. Mas malaki yun. Pero ito okay na to. Still okay naman. Ito yung niya. Medyo may kilang. Mabumili rin ako nito. Pero hindi aabot ng 3,000 yung nagastos ko. 2 plus lang. So mukhang ito aabot sa hindi ko alam kung aabot to. Kung hindi aabot, bibili na lang ako. Bibili na lang ako ng ganito. Mas so yun. Ito yan sa pag-alasa. Sana umabot siya para hindi na ako bumili. Okay naman mga paps, kita nyo naman. Kulay gold yung ko. Hindi ko alam kung paano siya dito. Sana okay. Maliit nga lang siya kumpara din sa kinakabit ng iba. Ito yung mga kaya kasi pang wave yan. Pang wave ito yung sinasarap kong sa gilid ng wave. Pero yan, okay lang yan. Kulit ng bibi ko na. So yan. Ito yung dali lang. So yung kompleto naman siya. Okay naman. So yung nainitan ako sa badya, natin.
Okay naman. So yan. Okay siya. Mga paps. Yan. Double check ko kasi. Ito nga. Okay, pwede yan. Clamp. Sakto yun. 4 naman yung kaklamp. Wala lang siyang oil filter pero okay lang yun. Okay naman. Good. Good siya, good. Sana tumagal. Okay. Ganito to eh. Ganito yung baby ko pagka nakikita ang camera. So yun, update ko na lang kayo kapag ko na siya. Yan, box lang natin. Unbox ko lang siya. Sana okay. Malay nyo baka pag tapos itong video to ko na siya. Sana may gagawin ng ko. Good, no? Masaya ako kasi nakakuha ko natin siya sa wakas. So yun lang mga paps. Update ko na lang kayo pag ako'y mag-install na nito. Vlog ko yun syempre. So, thank you. Happy New Year sa inyo. Merry Christmas. Until the next vlog. Ingat. Ride safe. Yeah.